Hi, Lay! Hello po, good evening po. Ayan, good evening din sa iyo, Lay. Dire-diretso na tayong dalawa, ganda. Anong may paglilingkod ko sa iyo at napatawag ka sa usapang LDR? Ganito po kasi yun, problem ko po regarding sa family ko. Mhm. Kasi ako po talaga gusto ko na po sanang umuwi. Okay. Kaya lang po, iniisip ko po yung mga magulang ko na sinusuportahan ko. DJ Lala, married na rin po ako and meron po akong 3 anak. Okay, lahat sila nasa Philippines. Opo. Si Yun husband, pong dalawa anong... Okay, go. Yun pong 2 kong anak, bale, inaalagaan po siya ng mother ko. Yung isa naman po ng mother-in-law ko. And si husband naman po, sa kasalukuyan po, wala din po siyang trabaho. Nasaan si husband? Nag-aalaga po siya ng... nag-aalaga po ng mga hayop, mga ganun. Nasa farm? Baboy at saka, opo. Okay, bakit hindi na lang sa kanya napunta yung mga anak mo? Bakit magkahiwalay pa sila ng bahay kung ang husband mo naman ay wala namang trabaho? Can't he just look after your kids para hindi kayo watak-watak? Minsan naman po umuwi naman po siya sa amin sa province po namin. Tsaka magkalapit lang naman po. Kahit na, bakit hindi under one roof? Iba pa rin kasi, Lay, yung nasa loob sila ng iisang bubong or nasa ilalim sila ng iisang bubong. Kumbaga, hands-on yung papa niya or yung papa nila ng pag-aalaga sa kanila. Plus, hindi nalalayo ang loob ng mga bata sa mga magulang. Ba't kailangan ba't kailangan yung mother mo pa at yung mother-in-law mo pa ang mga laga doon sa mga bata? Bakit hindi yung asawa mo? Kasi po DJ Lala, parang pagka nasa asawa ko po, napapabayaan po kasi. Yung bang parang hindi po sila, yung itsura po nila, hindi po sila parang mga batang malusog, ganun. Nagkakaroon po sila ng sakit. Kasi yung asawa ko naman po, parang maalaga naman po siya, kaya lang po hindi po siya yung parang yung aalagaan niya talaga na yung the way na gusto ko. Kaya binigay ko po sa mother ko. Okay. Sinabi ko po na yung nanay ko na lang po yung mag-alaga. And isa pa po, doon na rin po kami sa side ko, nagpatayo po ng sarili po naming bahay. Okay. Excuse me. Lay, ba't hindi mo kinausap yung mismong asawa mo na, hey, hubby, o kaya naman darling, o kaya love, may pamilya na tayo, di ba? Bumukod na tayo, nagkaroon tayo ng sarili nating lugar, nagkaroon na tayo ng sarili nating mga anak, nandito ako sa ibang bansa. Kumbaga, magkakahiwalay na tayo enough. Hindi na natin kailangan magwatak-watak pa kung pare-pareho naman kayong andyan sa Pilipinas. Bakit hindi mo na lang siya kinausap na why don't you step up? O diba, kung magaling kang mag-alaga ng hayop, it's not that I'm comparing your kids to farm animals. Yun nga lang, kung alam niya kung ano yung mga makakabuti doon sa mga hayop na yon, kung napag-aaralan niya yon, kung talagang nare-research niya kung ano yung mga magagandang gamitin sa mga yon, basically kaya niya ding i-research how to be a good father sa kanyang mga bata. Kanyang mga anak rather. Hindi rin po kasi sila magkasundo ng nanay ko. Kasi DJ Lala, yung nanay ko po, medyo may alam niyo yung pakialamera po. Sa tingin mo, magkakasundo sila niyan, lalong-lalo na nasa kanya yung bata? Wala sa tatay nila? Kasi even if inaalagaan nila yung batang yan, marami silang nasasabi sa asawa mo. Kasi wala sa kanya yung mga bata. Hindi, trinay na rin po kasi ng asawa ko talaga na kunin po yung mga anak ko. Kaya lang po, yung nanay ko po, pumupunta po dun sa kanila, sa asawa ko po, sa side ng asawa ko. And ang dami-dami din po niyang sinasabi dun na parang, sa lahat na po, pagka pumupunta po siya dun, kahit po sa mga kapitbahay, sinasabi po niya na hindi daw kami nagbibigay ng pera sa kanya, na parang yung masama lahat ng sinasabi niya kahit po tungkol po sa akin, yung parang ganun. Tapos sinayaan mo na siya mag-alaga ng anak mo? Sa tingin mo, mas magiging entitled yung nanay mo na siya ang tama, mas magiging entitled yung nanay mo over your life, over your decisions, kung ngayon siya pa ang nag-aalaga ng anak mo. You are empowering the woman to say something more about you.
something not nice. Kasi kung siya ang nag-aalaga ng bata, siya ang nagpapalaki ng bata, baka one day magulat na lang kayo, hindi niya hayaang ibalik sa inyo yung mga bata. Kasi siya na nag-alaga, siya na nagpalaki, siya nag-aruga. And kung ganyan yung nanay mo, you cannot stop her from asking for more from you. Kasi pagka nandun naman po kasi sa side ng asawa ko, pumupunta nga po siya doon. Tapos yung kinukuha niya po yung mga anak ko, minsan kahit po hindi niya po pinapaalam sa asawa ko, inuuwi po niya doon sa amin, doon sa kanila. Ba't di niyo sabihin yung mga bata na huwag kayong pumayag, huwag kayong sasama kay Lola? Kapag hindi alam ng papa. Sinasabihan po niya na pupunta tayo sa Jollibee, ganun. Yung mga anak ko Ate, po nanay kasi, mo yan, di mo kayang pagsabihan? Kasi kung hindi mo yan kayang pagsabihan, ikaw na kadugo niyan, ikaw na anak niyan, ikaw na nanay ng mga bata, hindi nyo makontrol yung nanay mo, sino pang kokontrol dyan, te? Police? hindi naman po. Kasi DJ Lala, yung kahit gusto ko po siyang sagot-sagutin. Sorry po. It's okay. Kahit gusto ko po siyang sagot-sagutin, hindi ko po magawa kasi pag umiyak na po siya, minsan po pagka sinasagot ko na siya, tinatry ko na ipaliwanag sa kanya, parang umiiyak na po siya na parang naawa naman po ako na ayaw ko pong makita na umiiyak yung nanay ko. Kasi meron po kasi akong naging kasalanan ko sa kanila. Which Na is? hanggang ngayon, yun pa rin po yung sinusumbong nila sa akin. Which is? Nag-asawa po kasi ako ng maaga. Anong kasalanan doon? It's your life. Hindi po, pinag-aaral po kasi nila ako. That's their responsibility. Ganito, no, Lay? Ito kasi yung mentality na, I get po, no, somebody may not agree with me on this one, but I get it. Kahit papaano meron tayong unspoken obligation to give back sa pamilya natin or to give back to our parents for raising us, for giving us education, for sending us to school. Alam kong meron tayong unspoken obligation to give back. Pero ate kasi, that's their responsibility. Responsibilidad naman talaga nila kasing pagtapusin ka ng pag-aaral. Pag-aralin ka, bigyan ka ng maayos na buhay, and whatever you do with your life, as long as hindi ka gumagawa ng masama, they should be okay with it. Hindi ka naman investment eh. Hindi ka naman sabihin natin, Leha, I'm not implying something, but this is just but a metaphor. Hindi ka pa kaining baboy. Alam mo yung inahin na baboy, aalagaan mo, bibigyan mo ng feeds, ganyan, kasi meron kang goal. At yun yung mga naksya ng healthy babies that you can sell. Investment ang tawag doon, kaya mo siya inaalagaan. Hindi kayo ganun. Naiintindihan ko na meron nga tayo unspoken obligation to give back sa kanila for whatever it is na binigay nila sa atin, for the life they've given us. Meron tayong, kumbaga, hindi siya requirement, pero parang utang na loob na lang. Pagtanaw ng utang na loob, ginagawa natin yun sa mga magulang natin, but you are not required. So, hindi mo kasalanan na nag-asawa ka ng maaga. That was your choice. Siguro ipagpasalamat mo sa kanila yung mga paggabay nila noong mga panahon na napasok mo yung pag-aasawa ng maaga, pero hindi naman yan totally kasalanan. Hindi yan something na kailangan mong pagbayaran sa kanila habang buhay. Alam kong ina-expect nila na magkakaroon ka ng magandang buhay. Lay, pwede mo naman yun makuha in all sorts of way. Diba? There are many ways to be successful in life. And you are trying. Even if meron ka ng pamilya, you are trying. Kaya ka nga nasa ibang bansa eh. Pero hindi ibig sabihin nun, may kasalanan ka sa kanila na kailangan mong pagbayaran. Gets mo ko? Opo. Pero yun po kasi yung parang pinadididigan po nila. Yan kasi ang mali sa nanay mo. Lagi po nilang sinasabi sa akin, di ba ako po, nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Kaya lang, hindi po ako, yung after ko po magtapos ng pag-aaral, nagtrabaho lang po ako saglit. After noon, nag-asawa na po ako.
Okay, what's wrong with it? And ngayon, yung mga kapatid ko, yung sumunod sa akin, hindi siya nagtapos ng pag-aaral. Tapos, 2 beses po siya nabunting graduate pero hindi po siya nakagraduate. And hindi na po namin alam kung ano po yung reason. Tapos yung bunso naman po namin, paulit-ulit lang po siyang kumukuha ng vocational course. Tapos, lagi pong sinasabi sa akin ng nanay ko na parang ako daw yung idol ng mga kapatid ko. Dahil daw sa akin, kaya yun na rin yung ginawa nila sa buhay nila. There's something wrong with your mom, that's for sure. Sisihin ka sa lahat ng nangyari. Ang pagpapalaki sa mga kapatid mo ay hindi mo kasalanan, Lay. I'm sorry to say this, but kasalanan niya yan bilang mother. Siya ang may pagkukulang dyan. Kasi lagi siya naghahanap ng someone to blame. Some excuse para patunayan na wala siyang kasalanan. Nagigets ko na maybe nakakuha sila ng idea with you na after kong graduate, pwede na akong mag-asawa. But she could have just told your brothers and sisters na, hey, nahihirapan din yung ate nyo dahil maaga siyang nagkaroon ng asawa. Hindi yan ganun kadali, hindi yan ganun kasimple. Kung ako sa inyo, kung nakikita nyo yung ate nyo na nahihirapan, wag nyo nang tularan. Mag-aral kayo. Magtapos kayo, maghanap kayo ng magandang trabaho. Pag nakahanap na kayo ng magandang trabaho, pag stable na kayo, saka kayo mag-asawa. She could have done that. O diba? She could have made an example out of you. In a good way, but she did not. Ang ginawa niya kasi lagi ay sisihin ka ng sisihin, Lay. Now you are giving her the power to do that even more so. Lalong-lalo na ngayon, siya na naman ang nagpapalaki ng anak mo. Gets mo ko, Lay? Oo. Kasi nakaano rin po kasi sa akin na parang yung bigat po sa akin na parang yung kasalanan ko po sa kanila na hindi ko po sila nabigyan ng parang magandang buhay kasi nga po mahirap nga lang po kami. Hindi ko po nasuklian kung ano man po yung expectation ko nila sa akin after kong mag-aaral. Hindi pa naman Parang tapos eh. Hindi pa naman tapos, kaya pale, hindi pa sila, I'm so sorry to say this, but hindi pa naman sila nawawala. So you can still do that. May oras pa naman, may panahon pa naman to do that, pero not sa ganyang paraan. Na tipong kung ano na lang gusto niya, kung ano na lang trip niyang kunin sa inyo, kunin sa'yo, ibibigay mo. Ate, anak mo yun. Huwag mong hayaang siya din magpatakbo ng buhay ng anak mo. Siya na nga yung nag-impose sa utak mo na may kasalanan ka sa kanya, na may kailangan kang pagbayaran sa kanya, na hindi mo nagawang ibigay sa kanila yung magandang buhay na dapat sila naman talaga dapat nagsumikap kasi sila yung magulang, hindi naman ikaw. Lay, akala mo ba natatapos ang pagiging magulang nila once nakagraduate yung anak nila? Hindi, hanggat nabubuhay ka, magulang pa rin sila. That's what I know. Lay, hindi mo kasalanan na hanggang ngayon ganyan pa din yung buhay ninyo. Hindi mo pwede yan iatang lahat sa balikat mo. Hindi porkit graduate ka, hindi porkit nakahanap ka ng trabaho abroad, kaya mo nang palakihin na parang mala Henry C. yung buhay ng pamilya mo. It's not like that. Hindi mo kaya yun ang mag-isa ka lang. Kailangan tumulong din sila. Kailangan tumulong din yung mga kapatid mo. It's a joint effort for you to reach that certain success na hinahanap ng mga magulang mo. But that's definitely not your fault. Hindi mo yan kasalanan. Tanggalin mo yan sa puso't isipan mo. Kasi the more na sinisingkin mo yan sa utak mo, the more that you are thinking you owe something to them. Na to the point na ibibigay mo yung pangangalaga ng mga anak mo sa kanila kahit alam mo yung pagpapalaki ay mali. I get it. We owe our lives to our parents, and we will be forever grateful. Dahil isinilang nila tayo sa mundong to, ibinigay nila sa atin kung ano yung makakayanan nilang ibigay. I'm not telling you to be ingrata. I'm just telling you to stand up for yourself, stand up for your family, stand up for your kids. Stand up to your mom. Kasi kung hindi ikaw, yung lalaban dyan sa nanay mo, walang makakatalo dyan, nanay mo na yan eh. Ikaw nga mismong anak, di ka makapiyok eh. Gets mo ko? Kasi kapag ang asawa mo ang nakipag-usap sa nanay mo, bastos siya.
Hindi naman po siya binabastos ng asawa. Yun nga. Sa totoo lang po. Kaya nga binigyan kita ng scenario, Lay, kapag ang asawa mo ang nakipag-usap sa nanay mo, bastos siya. So, dapat ikaw. Hindi ko sinasabing bastos yung asawa mo. Ang sinasabi ko dito, kapag siya kasi ang kumausap sa nanay mo, magiging bastos siya. Kaya dapat, Lay, ikaw ang makipag-usap sa nanay mo. Nanay, yung mga anak ko, dapat kasama yan ng tatay niya. Ngayon, kung hindi maganda, yung nakikita ninyo dun sa mga bata, sa tingin nyo ang dudungis, okay lang na sabihan nyo yung asawa ko, okay lang yan. Kasi mga magulang kayo eh. Tatanggapin niya ng asawa ko ng maluwag sa dibdib niya. That's a lesson he should learn. Huwag kayo mag-alala, Nay, sasabihan ko din. Pero hindi maganda, Nay, na kinukuha mo yung mga bata sa tatay niya or sa tatay nila, sa harap ng mga ng mga manugang mo, sa harapan ng mga in-laws ko, nang walang paalam. Just because you think you can do a better job being a mom to them. Maalam ko na kahit papaano ay hindi ko na ibigay yung buhay na dapat ibinigay ko sa inyo. Kasi kayo yung nagpalaki sa akin, kayo yung nagpaaral sa akin, pero hindi pa naman ako tapos eh. Kahit naman may pamilya ako, I'm trying my best to provide for everybody. I'm trying so hard na maibigay yon both sa inyo at sa pamilya ko. But let me be a mom. Let me try it for myself. Let me learn being a mom by myself. Hayaan mo kung magkapamilya, you don't need to step in. Naintindihan mo ko, Lay? Opo. Bali, okay naman po yung pag-aalaga niya sa mga anak ko. Kaso lang po, yung mga anak ko minsan natututo pong magmura kasi palamura po kasi yung nanay ko. Kahit hindi po niya inaano pa. Ate, you're missing the point here. You're missing the point. I don't care kung mabuti siyang magpalaki ng mga apo mo. Yung mga anak mo kailangan nasa tatay nila. Na-imagine mo ba yung pamilya mo? Yung dalawang anak mo, or ilan yung anak mo? Tatlo? Dalawa? Tatlo po. Tatlong anak mo. Yung isa, nasa in-laws mo. Yung dalawa, nasa nanay mo. Yung tatay, nakahiwalay sa kanila. Iilang peraso na nga lang kayo sa loob ng isang pamilya. Hindi pa kayo nasa loob ng isang tahanan. Masaklap na enough na malayo ka sa kanila, ikaw yung nanay. Pero ang mas masaklap dito, magkakapatid na nga lang sila, tatatlo na nga lang, di pa sila magkakasama. Andun pala yung tatay nila sa bahay, wala namang ginagawa, nag-aalaga ng hayop, man lang maalagaan niya yung sarili niya mga anak kesa sa mga hayop na yon. Gets mo ko? I don't see the logic as to why you have to do that eh. Raise your kids apart. Kailangan sila magkakasama sa iisang bubong. Paano kayo matututo ng pagpapalaki ng pamilya kung inaatang nyo pa rin sa mga magulang ninyo yung responsibilidad ng pagpapalaki ng mga anak ninyo? Gets mo ko, Lay? Opo, lumalaki na nga yung tatlong bata na malayo yung loob sa'yo kasi nagtatrabaho ka sa ibang bansa. Malayo din yung loob nila sa tatay nila. Kasi wala din yung tatay nila sa kanila. Tapos sasabihin mo sa akin, dinadalaw naman po ng mga asawa. Mali nga eh. Dapat baliktad. Dapat yung mga grandmoms and grandmother and grandfather ang dumadalaw sa tatay ng bata at sa mga bata. Not the other way around. Kaya nga po gusto ko na po sanang umuwi din. Kaya lang, iniisip ko po kasi, kung kami lang po ng asawa ko at mga anak ko, magagawan po namin ng paraan na baka mabuhay kami sa araw-araw. Kaya lang po yung iniisip ko po kasi yung responsibility ko po sa magulang ko kasi matanda na rin nga po sila. Ate, Wala ganito, no? Sasabihin kita ha, ate ha. Ganito ha. Yung responsibilidad mo sa mga magulang mo, that's not you alone. May mga kapatid ka. Yung dalawa mong kapatid, kausapin mo sila, Lay. Bilang ikaw yung panganay, mukhang ikaw yung panganay, kausapin mo sila. Sabihin mo, kayong dalawa, magsitinu kayo ng buhay ninyo. Diba? Lead by example. If hindi mo nagwawang maging example sa kanila noon, if you have set a different example, katulad ng sinasabi ng nanay mo, then set it right today.
Ayusin mo ngayon, itama mo ngayon, swetuhin mo yung dalawa mong nakababatang kapatid. Nasabihin mo sa kanilang dalawa, kayong dalawa, hindi ko alam kung anong ginagawa nyo sa buhay ninyo. Hindi ko alam kung anong plano ninyo. Sa tingin nyo ba natutuwa ako sa naging buhay ko? Nandito ako sa ibang bansa, meron nga akong pamilya pero malayo ako sa kanila? Akala nyo ba porket kumikita ako ng ibang klaseng pera dito sa ibang bansa, hindi ko to pinaghihirapan? Triple pa yata yung pagod ko ngayon eh. Kaya andyan ako kasama yung pamilya ko. So hindi madali. Kayong dalawa, wala pa kayong pamilya. Kayong dalawa, may tsansa pa kayong mag-aral. Kayong dalawa, pwede pa kayong makagraduate at makahanap ng magandang trabaho. Ayusin nyo yung buhay nyo. Ano bang plano ninyo? Plano nyo bang magbulakbol? Plano nyo bang habang buhay maging teenager? Hindi na kayo bumabata at hindi na bumabata yung mga magulang natin. Kung gusto nyong umahon tayo sa buhay, abay magtulong-tulong tayong tatlo, hindi ko to kayang gawin mag-isa ko. Gets mo ko, Lay? Kung merong moment sa buhay mo na kailangan mong maging ate ngayon yun, kausapin mo yan dalawa mong nakababatang kapatid, ayusin nila yung mga buhay nila. Kasi Lay, I'm telling you, sa aming tatlong magkakapatid, yung totoong anak ng tatay at nanay ko, ako ang bunso. And yet, I do not think like that. Kinausap ko na po sila na sana naman binigyan ko po sila ng pagkakataon. Pinag-aral ko po sila. Tapos kung ano po yung kailangan nila, binibigay ko. Jetahin mo, Lay. Jetahin mo. Magbigay ka ng allowance para lang sa mga magulang mo. Huwag mong bigyan yan dalawa. Tignan ko kung di yan magtino. Yung nanay ko naman po kasi pagka binibigyan ko. Sabihin mo sa kanila, ma, pag nagbigay ka dyan sa mga batang yan, hindi ako magbibigay. This time around, stand your ground, Lay. Ikaw nagbibigay ng pera eh. Ikaw gumagawa ng paraan para mabuhay yung pamilya mo eh. So meron kang boses, gamitin mo. Huwag kang push over. Hindi ka tumatain ng pera, Lay. Pinagtatrabahuhan mo yan, pinagsusumikapan mo yan. May 3 kang anak na kailangang asikasuhin at palakihin at pag-aralin. Meron kang anak na pinaghahandaan. Yung mga anak mo magkakahiwalay. Don't make your life even more complicated by being a pushover. Huwag mong hayaang iran ng nanay mo yung buhay mo. Iran mo yan mag-isa mo. Nanay ka na din eh. Gets mo ko? Opo. Kailangan Yun mong nga po. tumayo, kailangan mong magpakatatag, Lay. You need to be a stronger woman. Kasi if not, iraransak ka lang ng nanay mo. Siya magde-decide para sa'yo to the point na para ka na lang nagtatrabaho, parang robot kakabigay sa nanay mo, and you let your nanay send your money away to whatever it is na feel niya bigyan. Sabihin mo sa nanay mo na, ma, magbibigay ako ng pera para sa pangkain nyo ni tatay. Ito yon, budget yan sa isang linggo. Kulang to, paano sa pagpasok ng mga kapatid mo? Paano yung mga kapatid mo dito? Walang aalis daw siya. Sabihin mo, wala akong pakialam. Ayusin nila yung mga buhay nila, ma. Hindi sila sumusunod sa akin. Jejetahin ko sila. Ngayon sabihin mo sa akin, anong sitwasyon ng dalawa mong kapatid? Working na po. Pero yung isa hindi na po nagtatrabaho. Kasi nag-resign. Anong Pero ginagawa yung isa sa po bahay? nag-work. Wala po. Oh, yun naman pala eh. O, di ba? Meron ka ng isa. Bigyan mo siya ng responsibilidad. O, simula ngayon, ako babayad ng bahay kung may bayad yung bahay. Sa'yo tubig, kuryente. Tatatlo lang kayo dyan or 4 na peraso lang kayo dyan. Hindi yan ganun kalaki. Hindi ganun karami appliances natin dyan. Hindi yan ganun kamahal. Ito yung bills niyan. Ikaw magbabayad niyan. Ako magbabayad nito. Ngayon yung grocery, magkano tayo? Sige, sabihin natin kung ang grocery per month ay 6,000 pesos. Akin yung 4,000, iyo yung 2,000. Kailangan mo magbigay kung hindi kulang yan. Gets mo ko, Lay? Bigyan mo sila ng responsibilidad. Yung isa sabihin mo, dahil wala ka namang trabaho at hindi ka pa nakakahanap ng trabaho, maglinis ka dyan. Ikaw bahala sa sala. Pag natiliin mong spotless yan, dapat walang alikabok na makikita dyan. Pag nag-video call ako at may nakita akong alikabok dyan, patay ka sa akin. Ganun, Lay. Tapos sabihin mo sa nanay mo, nanay, ibalik mo sa mga tatay nila yung mga bata. Doon yan lalaki. Kami ng asawa ko yung mag-uusap. Sabihin ko sa asawa ko, ikaw, huwag mong iasa sa mga magulang natin yung pagpapalaki ng mga anak natin.
Tayong dalawa yung gumawa dyan, tayong dalawa yung bumuhay dyan, tayong dalawa ang mag-asikaso niyan. Samantalang ako andito sa ibang bansa, nagtatrabaho para sa inyo, ikaw naman mag-alaga ng mga bata. Kung naalagaan mo yung mga manok, yung mga baboy na yan, sigurado ako kaya mo alagaan at dapat mong mas alagaan yung mga anak mo. Gets mo ko, Lay? Give your life some order, Lay. It's not that hard. Bigyan mo ng order yung buhay mo. Cluttered na kayo enough. Hiwa-hiwalay na kayo enough. Bigyan mo yung sarili mo ng direksyon. Bigyan mo ng power yung sarili mo. Lay, if there is one thing you have na advantage over this, nasa iyo ang pera. You are the source of money. You can demand. Meron kang power to demand. So use it into your own advantage to create order sa family mo. I'm telling you, it will work. Kasi that's exactly what I did. Nandiyajet ako kung kinakailangan. Para magkaroon ng kaayusan yung mga kailangang ayusin, ganyan ka din dapat, Lay. Higpitan mo muna yung belt mo hanggat hindi sila sumusunod. Ipakita mo sa kanila na hindi na siya yung dating Lay na konting imot ko o okay na. Hindi ganun. Iba na yung ate Lay mo ngayon. Kapag hindi mo to sinunod, walang mangyayari sa atin. Nga tayo kinabukasan, wala tayong kakainin. Gets mo ko? Opo. Once kasi na naamoy ng nanay mo na may kahinaan ka, dun at dun kanya titirahin eh. So wag mong hayaan yung nanay mo mag-take over ng buhay mo. Lay, nag-asawa ka na ng maaga, I get it. Pero now is the time for you to actually panindigan yung pag-aasawa mo. You already have your own family, nakatatlong anak ka na. Yung asawa mo andun lang naman. Give your family a direction that it needs a long time ago pa. Okay, Lay? May sarili kang priority, Lay. Yun yung sarili mong pamilya. If alam kong maiintindihan niya ng nanay mo, mahihirapan siya pero magigets niya kasi nanay ka na din. Ang priority mo ay mga anak mo. Yung dalawa mo namang kapatid, hindi mo naman sila pababayaan eh. Pero sasabihin mo sa kanilang, you need to pull your own weight. Hindi ko kayo kayang ilagay lahat sa mga balikat ko kasi napapagod din ako. Nahihirapan din ako. Kailangan ko makisama sa iyo. Kailangan ko makisama sa mga manugang ko. Kailangan ko makisama sa asawa ko. Kailangan ko isipin yung mga anak ko. Ang hirap. Alam kong nahihirapan ka na din. So wag mong pahirapin ng todo yung buhay mo. Hindi mo yan kailangan ilagay lahat sa balikat mo, Lay. I-designate mo sa iba yung trabaho. Mag-delegate ka. Huwag mong akuin lahat, Lay. Gets mo? Talaga po, magkaroon ako ng lakas ng loob para po magawa yun. Kaya mo yan, Lay. Pikit mata. Alam kong wala siya sa personality mo, but you need to do it. Pikit mata mo siyang gawin. Sabi mo, this is not me, but this is what I need to do. Sometimes we need to be the person na hindi tayo just to get things done. Gets mo ko? Kahit malayo siya sa personalidad natin, kahit hindi ganun yung personality natin, sometimes we just need to embrace it kasi yun yung kinakailangan. Mas malakas kasi yung power, yung force of need eh. Need to do it. Okay? Yes. Lay, unahin muna natin para magkaroon ka ng lakas ng loob. Take this one as a practice, your training ground. If ever meron kang gustong sabihin sa nanay mo na hindi mo masabi just because you are scared, just because naiiyak siya sa harapan mo so hindi mo matuloy, hindi mo makompose yung sarili mo, this is the moment. Kung kailan na hindi ka niya pa naririnig, pero you'll try to say everything you wanted to say or tell her. Now, Lay, kunyari naririnig ka ng nanay mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sa mother ko or sa parents ko na rin both. Alam ko na meron akong naging pagkukulang o pagkakamali doon. Pero sana hindi yun na magbuhay na isisisi niyo sa akin. Kasi ginagawan ko naman ng paraan para maging maayos yung buhay ko. Para masuportahan ko rin kayo. Para sa ganun, maging maayos din yung buhay niyo at yung buhay ng mga kapatid ko. Sana maging enough
na yun para sa inyo na hindi na kayo mag-ask pa ng more na hindi ko na halos kayang ibigay. Kasi minsan napapagod din ako na umintindi, na manahimik na lang, na hindi na lang magsalita, na umuo na lang ng umuo sa inyo. Minsan gusto ko rin na magkaroon ng sarili ko mag-desisyon para sa sarili ko, para sa inyo. Kung ano man sana yun. Sana buksan nyo rin yung puso nyo. Lalo na yung nanay ko. Sana buksan niya rin naman yung puso niya sa asawa ko kasi asawa ko na yun na matagal na. Siya naman yung tatay ng mga anak ko. Sana maging okay na yung relationship nila and buksan nila. Kasi yung asawa ko, alam ko naman po na bukas po siya sa inyo, na nagre-reach out naman po siya sa inyo. Kaya lang, parang sa inyo, siya kasi yung hadlang kung bakit hindi ko maibigay sa inyo ng buong buo kung ano man yung meron kami ngayon na sana dapat sa inyo. Alam ko naman po na yun yung naiisip nyo. Kaya lang sana maintindihan nyo rin na may sarili na po kaming buhay ngayon na kailangan po namin i-stand na panindigan. Kasi yun nga po, sana lang bigyan niyo rin po ako ng pagkakataon na magdesisyon para sa sarili ko. Mahal na mahal ko po kayo, alam niyo naman po yun. Hindi ko man po sinasabi palagi or hindi ko man po nasabi, pero alam ko naman po na nararamdaman niyo yun. Kaya sana po, huwag niyo na po ako parang sisingil sa mga nangyayari sa ngayon. Kasi matagal naman na po, tapos kung ano man po yung naging pagkakamali ko no. Yun lang po din, Joytala. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa asawa mo naman, sa asawa mo na sabihin natin na kahit papano siguro kahit di siya nagsasalita, Lay, malungkot yon. 'Di ba? Parang going day by day na wala ka sa tabi niya, plus wala pa yung mga anak niya sa tabi niya, plus yung thinking sa kanya ng mga in-laws niya, which is your parents, na parang wala siyang binatbat, wala siyang nagagawang tama. Siyempre, nasasaktan yung asawa mo eh. Pero dahil mahal na mahal ka niya, he's trying to hold everything in. Lalong-lalo na ang nag-provide ngayon para sa pamilya niyo ay ikaw, lalong nanliliit yun, Lay. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo na mahal ka, Lay, at kung kaya lang siguro kunin lahat ng sakit na nararamdaman mo, kukunin niya at siya na lang yung makakaramdam para lang hindi ka umiiyak ng ganyan. Anong gusto mong sabihin sa asawa mo, Lay? Salamat kasi kahit na nasasaktan ka na, kahit sinasabi mo sa akin na minsan sumusobra na yung pamilya ko, sa akin na lang sila umaasa. Na parang inaabuso na nila ako. Lagi mo pa rin sinasabi sa akin na pamilya ko sila, na hindi ko sila dapat pabayaan na kung ano man yung meron ako. I-share ko rin sa kanila na dapat asamin ko rin na maging mabuti yung kalagayan ng mga kapatid ko. Alam ko na nahihirapan ka rin. Na nasasaktan ko rin. Kahit na gusto mong gawin yung mga bagay na gusto mong gawin, hindi ka na lang din umiinom. Kasi nire-respeto mo yung mga magulang ko. In time, siguro, magiging okay rin ang lahat. Salamat kasi kahit na nakakarinig ka ng masasakit na salita galing sa pamilya ko, sa mga kamag-anak ko. Hindi, wala kang binabalik sa kanila na bato na kahit na ano man. Kundi nananahimik ka lang. Yun, mahal na mahal kita. Yun lang.
Ngayon, para naman sa mga bata, para sa mga anak mo, Lay, na kung bibigyan siguro ng pagkakataon na naisip mong yakapin silang tatlo at ikaw na lang magpalaki. Pero dahil nga, alam nating dalawa na merong pangangailangan both your families, ay kailangan mong malayo sa kanila. But Lay, I'm telling you, for the last time, they need to be together. Hindi dapat sila lumalaki ng magkakahiwalay. Kung may nais kang iparating dun sa tatlo mong anak, anong gusto mong sabihin sa kanila, Lay? Sa mga anak ko, salamat din kasi naiintindihan nyo lagi si mama na kahit na lagi yung tinatanong kung kailan ako uuwi. Lagi ko lang sinasabi na mag-iipon muna ako. Alam ko naman na gusto nyo rin. Sana ibigay ng gift na makapag-ipon ako ng sapat para sa atin din. Yun, soon, magkakasama-sama po. Lay, ganito, no? Ngayong nasabi mo lahat ng yan na never kang huminto, never kang nag-isip, never kang nagdalawang isip, Lay, ibig sabihin yan, kaya mo, Lay. You just need to gather all the courage na meron ka sa puso mo to actually do it one day. Lay, this is not just for you anymore. This is for you and your family. Kung ano man yung lakas na meron ka dyan sa puso mo, Lay, ipunin mo yung lahat para dito. You need to take control over your life. Kung hindi mo alam kung saan ka patungo, kung hahayaan mong laging ibang tao ang nag-handle ng mga decisions for you. You must grow up, and in order for you to grow up, kailangan mong umalis sa shadows ng magulang mo. So you can live your life the way you want to and the way your kids need to, okay? Maraming salamat, Lay, sa pagtawag. Inom ka maraming tubig and magpahinga ka. Gather every strength you have in your body. Prepare for that day na sasabihin mo yan sa mama mo, okay? Maraming salamat po, DJ Lala. Thank you din, Lay. Ingat ka lagi dyan, okay? Ingat ka, bebe. Salamat po. Salamat din. Kabisyo, alam naman siguro natin na ang utang na pinakamahirap bayaran ay ang utang na loob. Habang buhay natin, tatanawing utang na loob yung pagbuhay sa atin ng mga magulang natin. And I get it, kung galing ka sa pamilyang mahirap, merong isang goal. And that is, payamanin yung pamilya mo. Iahon sila sa hirap. Iahon sila dun sa kinalakhan mong buhay. Ibigay sa mga magulang mo yung buhay na pinapangarap nila for you. Yung buhay na hindi nila nagawa for you. I know it. With all my heart, I do. I live by it every single day. But it's just hard to get there kung ikaw lang mag-isa. Ang hirap umabot doon kung ikaw lang mag-isa. Kasi just imagine, magiging logical lang tayo, kabisyo, ha. Nanay at tatay mo, they've been working together for so many years. Pag-aralin ka, pagtapusin ka ng pag-aaral, hanggang makapagtrabaho ka, pero hindi pa nila naaabot yung buhay na ganon. Yung buhay na pinapangarap mo para sa kanila. Ikaw mag-isa ka lang. Wala kang katuwang. Hindi sila tumutulong, hindi tumutulong yung mga kapatid mong walang ginagawa. So how can you get there? Paano ka aabot doon? Sila nga dalawa na, nahirapan na eh. 'Di ba? Ikaw iisa ka lang. Sa tingin mo, kaya mo yan mag-isa? It's a team effort. If you wanna get there, sa tinatawag nyong karangyaan, sa tinatawag ninyong successful life, sa tinatawag nyong buhay na nakaluwag-luwag, it must be a team. It takes a team to get there. It takes a team to make it work. If walang team, kung ikaw lang mag-isa, it will be hard. Sobrang hirap niyan. Let alone you have another family to look after. 'Di ba? Meron ka pang isang pamilya na kailangan mong isipin. Kabisyo, naiintindihan ko po na katulad nung sinabi ko sa simula pa lang ng pag-uusap namin ni Lay na
an unspoken, ayan, ang hindi sinasabi or open secret. Kumbaga, na may obligasyon tayo sa mga magulang natin. But, it shouldn't be a requirement. O diba? Hindi dapat yung mga magulang nagsasabi, oy, kailangan na magtrabaho ka for us, kailangan bigyan mo kami ng ganitong buhay, oy, kailangan pag may trabaho ka na, kailangan nag-aambag ka na dito, kailangan ikaw na sumasagot dito, kailangan wala na kaming ginagawa, diba? Hindi ganun. Wag po ganun, diba? Hindi natatapos ang pagiging magulang ninyo just because nakagraduate ang mga anak ninyo. Hanggat nabubuhay ang mga anak ninyo, hanggat buhay pa po kayo, magulang pa po kayo. Diba ginusto nyo po ng magandang buhay para sa mga anak ninyo? Then let them live their lives. That's what you worked hard for, diba? Yung makita silang magtagumpay, yung makita silang abutin yung mga pangarap nila. How can they do that if andyan kayo sa gilid nila at sinasabing kailangan mo magbigay pabalik sa akin, kailangan mong tanawin sa akin bilang utang na loob yung pagpapalaki ko sa iyo, yung pagpapaaral ko sa iyo. Kailangan wag ka munang magganyan, kailangan abutin mo muna yan, kailangan mabigay mo muna sa akin lahat ng to before ka pumunta sa ganyan. Wag ganoon. You are hampering them to achieve what they are meant to achieve. Imbis na magbigay sa inyo ng wholeheartedly yung mga anak ninyo, nahihirapan silang magbigay kasi they feel forced. They feel like it's a requirement. You are putting an obligation sa mga shoulders nila. Nagsisimula pa lang po silang lumayo. Nagsisimula pa lang po silang abutin yung mga pangarap nila. Huwag po kayong ganun. Hindi po investment yan. Ang mga anak ay hindi investment. Ang mga anak ay hindi po parang mga inahing baboy na mag-harvest kayo ng kita kapag nakapanganak na. Hindi po yan ganun. Anak niyo yan. Kaya po kayo nagsumikap sa buhay, kaya nyo po pinag-aral yan kasi yun ay obligasyon ninyo bilang mga magulang. Hindi po ako nagiging ingrata. Ipinapaintindi ko lang po sa inyo, kabisyo, na hindi po dapat humihingi ng kabayaran ang magulang sa pagpapalaki sa kanilang mga anak. Kung tatanawin po ng mga anak na utang na loob sa inyo yung pagpapalaki sa kanila, hayaan nyo pong bukal nilang ibigay yan sa inyo. Kasi kung pinalaki nyo sila ng tama, na punong-puno ng pagmamahal, hindi nyo naman kailangan i-require yung mga batang yan. They will give it to you. Diba? They will give back to you. Sila mismo ang magbibigay sa inyo ng buhay na deserve ninyo kasi pinalaki nyo sila ng ganun at hindi nyo sila ni-require. Kaya kabisyo, huwag niyong gawin yun sa mga anak ninyo. Don't make them feel na as if burdened sila by you. Huwag mong iparamdam sa kanila na kailangan nilang pagbayaran lahat ng ginastos mo sa kanila. Kasi bukod sa mape-pressure po sila sa buhay, magbibigay sila sa inyo ng hindi bukal sa kalooban nila. Which, by the way, mas masasaktan kayo, kabisyo. Okay?